Hi mga papats, ako galit liwat, si Joseph Bustillo Salmoren. Kung bago ka lang sa channel ko, hindi kit magalimti mag-like, comment, share, and subscribe. And don't forget to click the bell button. Hi mga papats, pasensya kung bago lang ko kay himo video liwat. Kay hubog ko kagabi, hindi ko katultol puli. Pero nadumduman ko pa nga sa amon duwa, siya imo ginpili. Wake up, feel the air that I'm breathing. Can't explain this feeling that I'm feeling. I won't go another day without you. Kabalo ka mo mga papat sa tanan nga right man, ako lang ang the left one. Ging baylo kaging bayaan sang babae nga kon ginahalong-halungan. Anin kung ika'y mawawala sa aking piling, di ko kakayanin pag nalaman kong wala. Hi crush, palanggaon mo man ko, hindi ka man sa akon, imo na iya desisyon. Kung palanggaon mo ko, aral ako permise mo tagipusoon. Pero kung hindi ka man sa akon, tandaan mo, aral ako perme galiwat-libot sa imo nga paminsaron. I need you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm the lonely night. I love you, baby. Mga papats, real talk, kung ano kawagas, pagpalangga mo sa isa kataho, amo man na kawagas ang sakit nga mabatsyagan mo once nga madula na sa simo. Pero di ko kaya bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli na. Mga papats, ang gugma hapos na pangitaon kung katoltol ka lang sang purok medalya milagrosa kaya ra nabalay namon. Baby, huwag ka nang magalinlangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Ang katulad mo ay matagal kong hinahanap pa. Hi mga papats, ma-shoutout ko galit danay, shoutout kay Jan Flex Ligario, Develen Alessandra, Rudy, Claire, kag Junji Tingson. Thanks sa suporta and God bless all.